Yan yung ano pare, yan yung ano niya, yung Lock niya. lock. Lock. Ganyan lang pala pagkabit ng tambutso pare, no? Oo. Kaya lang pala. Bali, tanggalin mo na yung dunay. Tapos lagyan ng lock. Ano yan pare? Ano pa niya pare? Ano niya? Collar niya, collar. Collar. Lock tsaka collar. Collar system. Ganyan lang. Madali lang pala magkabit pare. Madali lang, pag alam mo, pag hindi mo alam, hindi madali. Hindi, kasi tininatanong ko dito, nilagay mo yung tambutso. Tapos yung lock niya, tapos yung collar niya. Dalawa lang ilalagay dyan eh. Tapos ilock na. Ganyan lang pala palagay ng tambutso pare. Madali lang. Anong mga ano pare? Anong mga kailangan tanggalin pare? Pag tambutso pare? Tapos ito. Yung lock ng tambutso tapos yun lang. Yan lang pala. Hindi na kailangan tanggalin yung bracket pare, no? Yung bracket niya, hindi na kailangan tanggalin, no? Bracket saan? Yan lang pala kailangan tanggalin pare. Madali lang pala pare, no? Testing. Pare, madali lang pala pare, no? Bakit pare? Sumayad pare. Hindi mo pa ano pare. Pare, hindi pa na ano, kahit sumayad, hindi pa na lock para, ata pa na lock. Hindi pa nakalak pare, kaya sumayad. Opo. Kaya nakalak na pare. Ganun. Okay na pare. Okay na. Yun, maganda tulog pare ah. Maganda yung tambutso niya pare ah, maganda tulog pare ah. Ay, kailan ka siya pare? Meron talaga dito. Pag 1x5, pag Rossi wala. Hindi, yung Rossi pare. Ano yan, parehas na yung tambutso dito sa Rossi, parehas lang.